Shuk nanan ka siwas, nanan ka siwas mo kaya na. Deuteronomy, sapta singalan kor, fos singalan kor tagalongo. Dahil siya talik na din Israel nga, tal 4-4, yang ngaw, hingin na tal pastor, tanta mua, infel siya bang bang mua. Ako na yung cross Jordan na yung infel kena. Moses, pang Deuteronomy, el siya panakay akas makan yalos, me masap siya yalos ta ise, final Sinai. Metikilos hujan na inen filan kenen, dali sama. Kosin mata ken siya takin siya. Shuk naman ka siwas, naman ka siwas makan. Naman ka siwas makan at tagarong kat me. Kosin ta tayo Supreme Court lang US. Mami, taga na siya masyenge, kaya ka na siya. Mukul, it's okay. Kaya siya na siya, matayin siya mukul siya pasiwas lang ka. Kaya ka na siya masyenge, mo kadin mo niya, portion. Mga tit na dinistra na taro. Talakfalat siya kat siya, pisyak yung talik na tayo. Fela siya nga, sikap mga masyenge. Shuk naman ka siwas mo kayo. May po lang Supreme Court nga, talagang mapangay siwas. Dahil mga siwas siya yung Bible. May asure pa. Lokak siya yung God, lalo siya katinjit na nan ka, naksiwas pa siya. Kaya, may po siya nag-frighten. Moses siya lang, kati lang, Moses kumentiwid siya. To Moses Israel apel lang in front of na siya talik na din Israel. Fast na kenen, us. She was mo kayo. Taga urun kat me. Katil sang she was. Mount Sinai. El Ruiner, Papa nagat mishenga. Papa ne mishenga. She was lang, cast lang God. Tagakik sang na siya talik na to. Saan ang tagangan God? Jesus Christ. Papa nang ikat pastor, saan ang taga siya? Fikat yung pastor, saan nang naklar, yung siya na kitagalan ka. False matalar. At kayo kung dalawa phone, shook na lang ka siwas mo rin. Laman ka.